Ang kwento ay nagsisimula sa isang lalaking nagngangalang Ashef na may dalang kabaong, at isang babae na nagngangalang Gidi na bumaba sa isang tren, ang dalawang emo na ito ay naghahanap ng isang partikular na witch at tinanong ang unang babae na nakita nila, kung siya ba ay witch o kung nakakita siya ng mga ito. Si Gidi ay madaling mainip kaya humingi ng paumanhin si Ashef para sa kanyang asal, at ipinaliwanag na hindi niya mapigilan ang kanyang pagkasabik pagdating sa mga witch. Inihayag niya na hindi nila talaga alam kung ano ang hitsura ng hinahanap nilang witch, ngunit swerte silang nakatagpo ng isang tao na kilala ang mga ito at ang kakaibang babaeng ito ay nagnangalang Mary. Ibinunyag niya na hindi ito swerte dahil hindi lang siya ang nakakakilala sa Lady Witch. Sa katunayan, lahat sa lungsod ay kilala ang witch at hindi na magtatagal bago nila ito matagpuan, biglang lahat ng salaming bintana sa paligid nila ay nabasag at nakita nila ang isang higanteng halimaw sa labas. Ang higanting street shark na ito ay dumurog sa isang grupo ng mga tanga na pulis, na sinubukan na barilin ito at napagtanto ng ating dalawang emo na isang napakalakas na mage ang nasa likod nito. Iniisip ni Gidi na ang witch na sa wakas ay nagpakita na ng sarili nito, kaso sinabi ng kakaibang babae kanina na mali sila at ang tao sa likod ng pag-atake ay hindi ang hinahanap nila. Sa kalye, ang tao na tinutukoy bilang Lady Witch ay nag-activate ng isang spell at inilunsad ito diretsyo sa muscle dub na Street Shark. Ang maliit na atake na ito ay sumabog sa loob ng halimaw na shark, ipinakita ang taong nasa loob nito. Ang lalaking ito ay inaresto at si Lady Witch ay ipinagdiwang bilang tagapagligtas ng lungsod, siya ang bayani ng lungsod subalit nagulat si Ashef dahil ito ay isang witch, Sinabi rin niya na ang kakaibang babae ay mukhang sobrang saya sa kasikatan ng witch kaya inamin nito na siya ay apprentice ni Lady Witch. Tumakbo si Mary para ihanda ang pagpapakilala para sa mga imo at natuwa si Ashef na hindi sila nagsayang pa ng oras sa paghahanap sa witch. Pinapaalala niya kay Gidi na ang kanilang misyon ang kanilang pangunahing prioridad. Binalaan niya ito laban sa paggalaw ng padalos-dalos. Ngunit nagulat siya na matagal na itong nawala at binati ni Mary ang witch na nagngangalang loan at ipinahayag ang kanyang kasiyahan para sa malaking gabi na nakaabang sa kanila. Galit na galit ang lalaking shark dahil nagtataka siya kung paano nalilimutan ng lahat ang nagawa ng mga witch noon at tinawag silang lahat na baliw dahil itinuturing nila siya bilang bayani ngayon. Biglang lumitaw si Gidi mula sa kawalan para atakihin ang tinatawag niyang maruming witch subalit hinarang siya ni Lone, at ginamit ang mahika para magapos siya at gumamit si Gigi ng medyo bastos na salita para ipahayag na sigurado siyang naaalala siya ni Lone ngunit sinabi ni Lone na hindi siya sigurado kung ano ang sinasabi nito walang ideya si Gidi kung paano na-convince ni Lone ang lahat na siya ay isang bayani at ipinaliwanag na ang mga witch ay nagdadala lamang ng kapahamakan at kamalasan biglang isang grupo ng mga uwak ang nagtulak sa mga pulis pabalik at lumitaw si Ashef mula sa kawalan Binanggit niya na palaging ganito ang nangyayari at sana manatili na lang si Gidi sa likod at hayaan siyang mag-isa. Siyempre, nalungkot si Mary at ipinaliwanag ni Ashef na ito ay isang malaking pagkakamali at naging balisa ang karamihan dahil nagsimula silang magtapon ng bagay sa ating mga bida, at humiling na sila ay arestuhin. Gumamit si Ashef ng uri ng madilim na mahika para makalabas roon, Kaso ayaw umalis ni Gidi dahil nasa harap na nila ang kanilang target at humingi ng paumanhin si Ashef sa dalawang babae at nagteleport sila palayo. Pagkatapos ay nalaman natin na apat na raang taon na ang nakalilipas, isang masamang witch ang naglagay ng sumpa sa lungsod na naging dahilan upang ito ay maging isang sinumpang lupa na nilamon ng apoy ng impyerno. Gayunpaman doon ay natalo ang witch at naselyo ang sumpa at dumating sina Ashef at Gidi sa kastilyo kung saan sinasabing nasil na ang sumpa ito rin ang kasalukuyang tirahan ni Lone, ngunit lahat ng iyon ay batay lamang sa isang pamphlet na binili niya sa isang gift shop. Para kay Gidi, lahat ng mga witch ay masama subalit ang witch na kanilang kinakaharap ngayon ay nakagawa ng magandang reputasyon para sa sarili. Isang grupo ng mga babae ang dumating at ipinaliwanag na naroon sila para sa isang party para sa pagdiriwang ng isang anibersaryo. Bago pa nila maipaliwanag kung anong uri ng anibersaryo, tinanggap sila ni Mary sa loob at nagulat siya nang makita ang dalawang goth na bata at tumanggi na papasukin ang masasamang tao tulad nila. Binanggit ni Gidi na lahat ng mga witch ay baliw at hindi niya maintindihan kung bakit ipinagtatanggol ni Mary ang isa, ipinaliwanag ni Mary na sa nakaraan, malupit ang pagtrato ng lungsod sa mga witch dahil sa masama ang mga ito. Ayaw ni Lone sa katotohanan na ito at nagtrabaho ng mabuti para tulungan ang lungsod, Pinrotektahan niya ang lungsod mula sa mga sakuna at masasamang tao gamit ang mahika at nailigtas niya ang maraming tao, kabilang na doon si Mary. Matapos ang ilang taon ng pagsisikap, nagbunga ang mga pagsusumikap ni Loan at natapos ang diskriminasyon laban sa mga witch sa lungsod, kaya naman doon ay tumanggi si Mary na papasukin ang sinumang may galit sa mga witch laban kay Loan. Binalaan ni Ashef si Mary laban sa paniniwala sa lahat ng naririnig niya. At ibinunyag na may nakakahinalang bagay tungkol sa naselyuhan na apoy ng impyerno na sinasabing sumpa ng witch, at ipinaliwanag niya na ang sumpang ito ay hindi basta-basta lamang maisasara kaya kung may naisara doon, tiyak na may ibang bagay ito bukod sa sumpa. Hindi inaasahan ni Ashef na maniniwala si Mary sa kanya subalit hiniling niya na huwag din siyang maglagay ng labis na tiwala sa witch, ipinaliwanag niya na ang mga witch ay palaging may dalang dalawang bagay, mga sikreto at panganib. Sawa na si Mary sa pakikinig sa imo at hiniling na sila ay umalis, ngunit gusto lamang malaman ni Ashef kung ano ang kanilang ipinagdiriwang at halatang medyo mangmang si Mary, dahil ipinaliwanag niya na wala siyang ideya at si Lone lamang ang nakakaalam. Handa na si Gidi na pumasok ngunit nalaman ni Ashef ang tungkol sa isang bagay na nais niyang pag-aralan pa, umaasa siyang wala ito pero malamang na hindi dahil nakikitungo sila sa isang witch sa kastilyo. Namangha ang mga bisita ng witch sa inihanda na setup, at ipinaliwanag ni Mary na pinaalis niya lang ang mga bastos na naguusap tungkol kay Lo na parang masama siya. Sa ibang lugar, habang si Gidi ay abala sa pagkain, doon ay natuklasan ni Ashef ang nakakatakot na tunay na kasaysayan na nakalibing sa nakaraan, may kinalaman ito sa lugar kung saan nasil na ang apoy at kasabay rin sa eksaktong petsang ito. Nababahala si Ashef dahil gusto niyang hawakan ang sitwasyong ito sa isang sibilisadong paraan, ngunit wala ng pag-asa ito ngayon at idineklara ni Ashef na hahayaan niya si Gidi na ituloy ang kanyang misyon, kaya sobrang nasabik siya na nakakain pa siya ng butter knife habang umaalis sila sa kanilang hotel. Sinubukan ng ilang pulis na pigilan sila sa utos ni Lady Witch, maliwanag na ang mga taong ito ay nasa ilalim lamang ng kanyang kontrol at ito ay nagpapatunay na masama si Lone, ginamit ni Ashef ang kanyang tato at nagdulot ng gulo ang mga uwak sa labas. Napagtanto nila na halos umabot na sa limang bituin ang kanilang antas ng pagiging wanted habang maraming pulis ang naghihintay sa kanila, galit na galit si Gidi kay Lon at nanumpa na suntukin siya sa kanyang mukha kapag nakita niya ito. Sa kastilyo ay masama ang naging takbo ng pangyayari para kay Mary habang nagising siya na wala na ang kanyang mga kamay at paa, ganoon din ang kalagayan ng ibang mga bisita, ngunit sinabi sa kanila ng witch na huwag matakot dahil sila ay magiging mga susi para sa kanya. Isiniksik niya ang isang spell sa kanilang mga katawan habang nagsasanay at sila ngayon ay magiging mga susi para ilabas ang apoy ng impyerno na natutulog sa lungsod, nagulat si Mary ng ibunyag ni na ang masamang witch ay kanyang lola. Ang kanyang lola ay hindi talaga masama dahil siya ang nagsil ng apoy at nagligtas sa lungsod, ang tunay na dahilan ng apoy ay nananatiling misteryo, ngunit palaging sinisisi ang mga witch sa mga sakuna at ang kanyang lola ay binitay dahil dito. Nakaranas din si Lo ng walang katapusang pag-atake sa kanyang buhay kaya hindi niya balak patawarin ang lahat ng ito, nagmakaawa si Mary na itigil ito kaso ibinunyag ni Lo na ang araw na ito ay masyadong espesyal para palampasin, eksaktong apat na raan at labimpitong taon na ang nakalipas. Inilagay ang selyo at ang araw na ito ang tanging araw kung kailan nagising ang kapangyarihan nito, biglang isa sa mga human kiss ang nagbukas ng unang kandado, ang isang kandado na ito lang ay nagdulot ng malawakang sunog sa lungsod. Ipinagdiwang ni Lo ang kahangahangang araw na ito subalit dumating si Gidi upang sirain ang party at sa kasamaang palad, madali siyang pinigilan ni Lone at sinubukan muli ni Gidi kaso ginamit ni Lo ng kanyang napakalakas na kapangyarihan para itulak siya pabalik. Nagulat si Lo na may isang walang kapangyarihan tulad ni Gidi ang maglakas loob na umatake sa kanya, hindi siya basta-basta na tanga at alam na niya na ginamit lang si Gidi bilang isang distraction. Inilunsad niya ang isang atake kay Ashef na may sobrang galit, ngunit napigilan ito ni Ashef kasabay ng pagtatapos niya sa pagtatayo ng isang barrier sa paligid ng lahat ng mga babae. Namangha si Lo na nalaman nito ang kanyang plano at nagtataka kung sino ba talaga itong lalaki, ngunit kalmado lang si Ashef at ipinaliwanag na lahat ay may itinatagong bagay, lalo na kapag kausap ang mga witch at binigyang diin niya na hindi dapat buksan ng mga tao ang kanilang mga puso sa isang witch. Tinawag ito ni Lo na panghuhusga at binabanggit na ang panghuhusgang ito ang naging sanhi ng problema sa unang lugar, ang kanyang lola ay sinunog sa tulos dahil dito, kaya sinusubukan lang niyang ituwid ang mga bagay. Sinubukan ni Mary na magdala ng katinoan kay Lo at ipinunto na wala na ang lahat ng mga taong pumatay sa kanyang lola, lahat ng tao sa lungsod ngayon ay nagmamahal kay Loan at ipinaliwanag ni Loan na ang kanilang pagmamahal ay dumating lamang dahil ginamit niya sila upang itayo ang pundasyon para sa kanyang plano. Ang pagkakaroon ng kanilang tiwala ay nagpapadali sa pakiramdam ng pagbubukas ng selyo, ipinakita ni Loan kung gaano siya kasama ng ipaliwanag niya na ang paghihiganti sa isang taong hindi mo makita ang mukha ay tulad ng paghihiganti sa isang langgam. Ang pagkakaibigan sa lahat ng mamamayan ngayon ay nagpapahintulot sa kanya na pahalagahan sila bilang mga target ng kanyang paghihiganti. Ang resulta ngayon ay ang kanilang paghihirap ay nagbibigay sa kanya ng malaking kasiyahan. Sinubukan ni Ashef na pigilan siya mula sa pag-unlock ng mas marami pang selyo, ngunit pinigilan siya ni Lone at ipinahayag ni Gidi na hindi pa siya natatapos at ipinahayag na kinasusuklaman niya ang mga witch, kasing laki ng pagkamuhi ni Lone sa mga tao. Hinihingi ni Didi na malaman kung naaalala ba siya ni Lone o ang marka sa kanyang leeg. Tumawa si Lone at napagtanto ngayon na nais ni Didi na alisin ang sumpa ng witch, gayon paman ay napakahirap tanggalin ang sumpang ito. Dalawa lamang ang paraan para ito ay matanggal. Una, isang mapagmahal na halik mula sa isang prinsipe na may damdamin, ibig sabihin ay isang taus pusong halik mula sa kanyang kapareha sa dalisay na pagmamahalan. Pangalawa, ang witch na nagsumpa sa tao ang kailangang magtanggal nito at sa kasamaang palad, ipinaliwanag ni Lone na hindi siya ang bruha na hinahanap ni Gidi, kaya hindi niya matatanggal ang kanyang sumpa. Sinunog ni Lone si Gidi ng apoy at sinabihan siyang nasasayang lang ang kanyang oras dahil wala siyang impormasyon tungkol sa bruha na kanyang inaakala. Biglang ibinunyag ni Ashef na nagkamali si Lone sa isang mahalagang punto, hindi kailangang siya ang witch na naglagay ng sumpa para matanggal ito. Lumitaw si Gidi mula sa apoy para lapitan si Lone, ngunit agad na tumusok si Lone sa kanyang katawan gamit ang isang atake at nakakagulat na umiti si Gidi at hinalikan ang witch. Ibinunyag ni Asef ang ikatlong paraan para matanggal ang sumpa at iyon ay ang paghalik sa isang bruha. Lumabas ang kadiliman mula sa katawan ni Gidi at pumasok sa kabaong na laging dala ni Ashef. Hindi alam ni Lone kung ano ang nangyayari at nagulat nang lumabas ang isang halimaw mula sa kabaong, Ramdam niya ang nakakatakot na aura nito ngunit hindi niya maintindihan kung paanong wala siyang nararamdamang malakas na mahika. Nagtataka siya kung ito ba ang tunay na pagkatao ni Gidi at umaasa si Ashef na hindi tatanda si Gidi, na ang panganib at naglabas si Lone ng isang atake ngunit hindi nasaktan si Monster Gidi. Sinubukan ng witch ang mas malakas pang atake kaso muling hindi nasaktan si Gidi, kinuha ni Lone ng kanyang pinakamalakas na buong spell mula sa kanyang bag ng mga trick, Nagtataka si Mary kung bakit hindi tumutulong si Ashef sa labanan. Ibinunyag ni Ashef na isa lamang siyang first-rate na mage at hindi siya makakatulong sa labanang ito, ngunit hindi iyon problema dahil hindi kailangan ang kanyang tulong at ito ay dahil si Gidi ang pinakakinatatakutan sa lahat ng nilalang, at ang pinakamalaki at tanging natural na kaaway ng mga wolf biglang lumitaw si Gidi mula sa usok at hinawakan si Lone, at sa isang suntok lamang ay tinapon ang witch at tanging pagtataka na lamang ang naiwan kay Lone habang siya ay natalo, nagkolaps si Monster Gidi at binawi ni Ashef ang normal na katawan ni Gidi. Masaya si Ashef na makitang kontrolado na ang apoy, subalit galit na galit si Gidi dahil sa isa na namang patay at sumang-ayon si Ashef na nakakapanghinayang dahil ang pamamaraang ito ay nakakatanggal nga ng sumpa kaso hindi pang habang buhay. Para sa mas permanenteng solusyon ay kailangan nilang hanapin ang kanilang hinahanap at sa kastilyo. Nakita natin na ang lahat ng mga babae ay may mga kamay at paanaat na pagtanto ni Mary na mali ang kanyang pagkakakilala sa dalawang imo at naalala niya ang sinabi ni Ashef sa kanya noong nakaraang gabi. Ang kanilang trabaho ay ibalik ang mga witch sa order at hinaharap ng order ang lahat ng uri ng mga problema na may kinalaman sa mahika. Tapos na ang kanilang misyon sa lungsod kaya umuwi na ang dalawa. Sa ibang lugar, may isang lalaki na nag-alok na ihatid ang isang babae sa bahay matapos nilang marinig ang isang kakaibang ingay. Kaso nagpasya ang babae na maglakad mag-isa pauwi, ngunit napansin niya na maraming uwak na nakaabang doon. Wala siyang nakikitang sumusunod sa kanya nang tumingin siya sa likod, pero iyon ay dahil ang tao ay nasa harap na niya at inatake siya ng bagay na ito sa isang tila masakit na paraan. Ngunit na pagpasahan ito na hindi iyon sapat at kailangan itong dagdagan pa ng isang bagay. Pabalik sa ating mga bayani, tinawag sila para sa isang trabaho para sa isang mayamang collector at tumakas ang isang specimen mula sa kanyang koleksyon at sobrang marahas ito. Marami na itong biktima at napansin ni Ashef sa paraan ng pag-uusap ng lalaki na hindi ito basta-basta nabihirang nilalang. Umaasa siyang hindi ito isang magical na hayop, ngunit sa kasamaang palad ay ito nga. At mukhang malaking platopus ang bagay na ito subalit sobrang lakas nito. Sinabihan si Ashef na dapat silang magmadali at dapat walang pinsala na mahuli ang higanteng hayop na ito, walang interes si Gidi sa pakikipaglaban sa isang nakakainip na hayop kaya hinayaan niya si Ashef na hawakan ang tungkulin ng pag-aalaga sa alagang hayop. Dahil nasa lugar na sila, wala nang ibang pagpipilian si Ashef kundi hawakan ito mag-isa at sinabi ni Ashef sa isang lalaki na ang manipulation ng materya ay ang pinakasimpleng uri ng spell ngunit ang pagkontrol sa mga likido ay nangangailangan ng partikular na kasanayan Ibinunyag ni Ashef na lagi siyang nahihirapan dito ngunit tinawag siyang sinungaling habang ginagamit niya ang mahika para kontrolin ang isang bola ng tubig inilunsad ni Ashef ito sa Platiasores ngunit madali itong naitaboy ng hayop Lumapit ito sa kanya kaso may kontrol pa rin siya sa tubig. Muling binoo niya ang bola ng tubig at ginamit ito para simulan ang pagpapahirap sa hayop. Hindi na maaaring maging mas inip si Gidi at nagulat ang lalaking nagdala sa kanila roon ng ipaliwanag ni Ashef na tapos na ang trabaho. Ipinahayag ng mayamang collector ang kanyang pagiging maluwag sa loob dahil tama ang kanyang pagpili ng tao. Ipinaliwanag niya na iligal ang mga magical na hayop sa bansang ito na balitaan niyang tatanggapin ni Ashef ang anumang trabaho at natuwa siyang makita na tama ang impormasyon at itinama siya ni Ashef. Gayunpaman, ipinaliwanag na tumutuon lamang sila sa mga trabahong may kinalaman sa mahika, sinabi niya sa lalaki na hanapin na lang si Che sa Order of Magical Resonance kung may kailangan pa siyang iba at umalis sila pagkatapos. Magpapakabusog si na Ashef sa isang pagkain pagkatapos ng matagumpay na trabaho. Ngunit palaging masama ang ugali ni Didi at ang nakaraang ilang trabaho nila ay may kinalaman sa mahika kaso katumbas lang ng maliliit na krimen. Galit na galit si Gidi dahil hindi ito ang dahilan ng pagsali niya sa order, hiniling niya kay Ashef na magmadali at maghanap ng witch para sa kanya, dahil ang ibang bagay ay pagsasayang lang ng oras. Kailangan ipaliwanag ni Ashef kay Gidi na ang mga kaso na may kinalaman sa mga witch ay hindi basta-basta lang lumalabas at pinaalalahanan siya na ang kanilang relasyon ay isang palitan, sa pagsangayon na tulungan si Gidi na makamit ang kanyang layunin, pumayag siyang maglingkod sa order anuman ang mangyari. Mayroon na silang priority kapag may lumitaw na kaso ng witch kaya hanggang doon, kailangan gawin ni Gidi ang kanyang trabaho subalit kung hindi siya mag ng maayos, maaring mawala sa kanya ang anumang hinaharap na kaso ng witch. Sumang-ayon siya na gawin ang kanyang trabaho pero binanggit na hindi naman talaga siya kailangan ni Ashef laban sa halimaw na iyon. Biglang nakatanggap ang dalawa ng isang sulat mula sa order at kinailangan ni Ashef na gamitin ang kanyang espesyal na singsing ng order para buksan ang selyo. Sinabi ni Ashef na magandang balita ito at nagtungo sila sa kanilang bagong trabaho pagdating sa kanilang destinasyon. Inakala ni Gidi na ang unang taong nakita nila ay isang witch subalit ang matandang babae ay talagang kanilang kliyente lamang. Gusto ng babaeng ito na buksan ni Ashef ang isang maliit na kahon na dala niya at napansin niya ang isang runak na inskripsyon sa ilalim nito, sa kabutihang palad para sa kanya, siya ay eksperto sa pag-aalis ng mga sumpa kaya pagkatapos nito, tapos na ang trabaho. Nagalit si Gidi dahil sa akala niya na may kinalaman ang isang witch dito pero hindi naman talaga sinabi ni Ashef iyon at ipinaliwanag niya na ang pag-iwan niya sa kanyang kabaong sa likod ay dapat naging malinaw na senyales, ngunit tinanong lamang niya kung ano ang magandang balitang pinag-uusapan nila. Gusto lang ni Ashef na seryosohin din ni GD ang mga kaso na hindi tungkol sa witch at sabi niya na ituring ito bilang isang karanasan, syempre ayaw pakinggan ni Gidi ang lahat ng ito, ngunit wala silang oras na magtalo dahil dumating na ang kanilang susunod na trabaho. Pinapalampas muna ito ni Gidi, pero kapag naalis na ang kanyang sumpa at hindi na niya kailangan ang order, nangako siya natatapusin ang buhay ni Ashef at si Ashef naman ay tanggap ito at talagang inaasahan ang araw na iyon. Ilang oras ang lumipas, ibinunyag ni Ashef na sila ay nakalipas na ng isang buong buwan na hindi nakatagpo ng kahit isang witch, malinaw ito na malayo pa ang araw na maaaring maibalik ni Gidi ang kanyang tunay na katawan nakatanggap sila ng kanilang susunod na trabaho. Ngunit inaakala ni Gidi na ito ay isa na namang nakakainip na gawain at sinabi kay Ashef na itapon na lang ang sulat, pero malaking pagkakamali ito at dahil iba ang trabahong ito. Dumating ito sa isang itim na lalagyan at ang order ay nagpapadala lang ng ganitong mga sobre kapag may kinalaman ang isang witch at malaki ang bahagi nito sa kaso, ang sulat ay nagbubunyag na may isang witch na nagwawakas ng maraming buhay sa isang malayong kabisera kung hindi pa ito sapat na masama, inilarawan ang mga krimen bilang grotesk at kailangan nilang maglakbay sa kabila ng karagatan, kaya sinabihan niya si Gidi na magimpake. Nang siya ay mag-isa, nakita natin na itinago ni Ashef ang bahagi ng sulat na nagsasabing ang trabaho ay may kinalaman sa isang witch at grimoire, kaya tiyak na hindi ito magiging madali at mukhang talagang nag-aalala si Ashef subalit masayang-masaya naman si Gidi. Isang mabilis na eksena ang nagpapakita ng isang nasunog na gusali na may mga batang na trap sa loob, pero nagising si Miss na isang pulis na midge na mula sa bangungot na iyon at dumating lang siya sa pinangyarihan ng krimen kung saan kakatakas lang ng salarin. Ang mga katawan na naiwan ay tila pinaslang at binanggit ni Hannes na ang mga baliw na pumapatay ay kadalasan mayroong isang bagay na pareho, mga hindi natupad na pagnanasa na nagmumula sa pakiramdam ng pagkakamali. Ang pagkawala ng kontrol sa mga damdaming ito ay maaaring magbago kahit sa matitinong tao upang maging baliw na si Bilian, nagtataka ang detective na kasama niya kung bakit hindi niya tinapos ang pagtatayo ng kanyang mga ward, kaso ipinaliwanag ni Hannes na hindi ito magkakaroon ng pagkakaiba. Ang witch na kanilang kinakaharap ay may kakayahang dumaan lang sa kanila, ang plano ay e-box in ang witch para magamit niya ang maraming spells hanggat maaari, kung hindi man ay hindi nila malalaman ang kanyang mahika. Ito lang ang unang hakbang sa pagtalo sa kanya at kailangang dahan-dahan ang pagharap ng buong puwersa ng pulisya ng lungsod, hindi kayang harapin ng isang mahinang puwersa ng pulisya ang isang halimaw na tulad nito. Si Hanus lamang ang niche na mayroong puwersa ng mga pulisya ng lungsod, ngunit iba ang kasong ito sa anumang kanilang hinarap noon at technically, ang mga which ay responsibilidad ng Paladin Corps, kaya inirekomenda niyang kausapin ni Hanus si Mayor kung hindi niya ito kayang hawakan. Kung hindi magbago ang sitwasyon mula sa kung ano ito ngayon, patuloy na tataas ang bilang ng mga biktima at sinabihan siya ng detektif na huwag sisihin ang sarili niya sa nangyari sa ibang detektif at binanggit niya na marami na siyang hinawakang nakakakilabot na mga kaso. Madalas na naaalala ng mga tao ang mga salarin at nakakalimutan ang mga biktima sa loob ng maikling panahon, gayunpaman ay may mga tao na nagtapos sa buhay ng mga taong mahalaga sa kanya at ngayon na niya na hindi niya malilimutan ang mga pangalang iyon samantala ay naiinis si Gidi na nakawala ang witch sa kanilang mga kamay at tiniyak sa kanya ni Ashef na babalik ito, ipinapaliwanag niya na ang kasong ito ay kilala bilang isang pastime witch na may malalaking krimen na ginawa ng isang witch at hanggang sa nakaraang linggo, 36 na ang kabuoang bilang ng mga biktima. Nagtataka si Ashef kung ilan na ang bilang ng mga biktima pagkatapos ng pag-atake ngayon at naririnig ito ni Honest, tulad ng gusto niya at napagtanto ni Hannes na alam nila kung sino siya kaya nagtataka siya kung sino sila. Agad siyang nagtanong at nagtataka kung bakit may dala silang kabaong, naghahanda si Hannes ng isang spell sa likuran niya, ngunit madaling napansin ito ni Ashef at sinabihan siya na kumalma dahil hindi sila kalaban. Gusto talaga nilang tumulong at inihayag niya na siya ay mula sa order, Nagpunta sila sa isang restaurant matapos kumpirmahin ni Hannes sa mayor na humingi siya ng tulong mula sa order at habang kumakain, hinihingi ni Ashef ang lahat ng detalye ng kaso subalit gusto muna ni Hannes na marinig ang kanilang kwento. Nakakuha na sila ng pahintulot mula sa mayor para tumulong sa kaso, pero hindi pa rin sila pinagkakatiwalaan ni Hannes at binanggit ni Ashef na nauubos na ang oras dahil papasok na ang Paladin Corps. Pinigilan sila ng mayor sa hindi malamang dahilan, kaya sina Ashef at Gidi ang tanging pag-asa nila at ipinaliwanag ni Ashef na hindi handa ang mga puwersa ng pulisya na hawakan ang mga witch at kailangan nila ng isang hukbo. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga global peacemaker tulad ng Paladin Corps ang humawak sa mga witch, malinaw kay Ashef na pinigilan sila ng mayor para makuha ang tagumpay ng paglutas sa kaso nang wala sila. Si Hannes ang namumuno sa kaso dahil siya lamang ang mage ng pulisya ng lungsod, Ngunit hindi maintindihan ni Ashef kung bakit sumasang-ayon siya sa hangal na desisyon ng mayor. Sawa na si Gidi sa nakakainip na pag-uusap at hinihiling niya kay Hanes na sabihin na lang sa kanila ang lahat ng alam niya tungkol sa witch, para matapos na ang kaso sa pamamagitan ng pag-eliminate sa kanya. Hindi maintindihan ni Hanes kung bakit sobrang obsesyon ni Gidi sa witch at binanggit na karamihan sa mga tao ay iiwas sa isang witch na mas life-ender, binara ni Ashef si Gidi para bigyan si Hannes ng isang politically correct na sagot kaso sinabi niya lang sa kanila na itigil ito. Pumayag sila na hayaan siyang maglagay ng soundproof word para mapanatiling private ang usapan, pero ibinunyag niya na siya mismo ang lumikha ng word na ito at pinapayagan siyang malaman kung kailan nagsisinungaling ang isang tao. Humanga ang ating dalawang bayani sa tuso na hakbang na ito kaya wala silang pagpipilian kundi sumagot, ibinunyag ni Ashef na sinusubukan lang nilang alisin ang isang sumpa na nasa kay Gidi at nasa ilalim si Gidi ng sumpa ng witch kaya hinahanap nila ang bruha na naglagay nito. Halos wala silang mapagkukunan kaya ang kanilang paghahanap ay medyo random, nanumpa si Gidi na bumawi at ang salitang ito ay nag-trigger ng isang alaala kay Hannes. pagtanto ni Hannes na personal talaga ang motibo nila kaso mas mapagkakatiwalaan niya sila kaysa sa mga dakila at marangal na layunin. Ibinunyag ni Hanas na nagsisinungaling siya tungkol sa kanyang word na nakakadetect ng katotohanan na siyempre ay ikinagalit ni Gidi at nagdesisyon si Hanas na tanggapin ang kanilang tulong. Magsisimula ang kanilang pakikipagtulungan kinabukasan kung saan magkikita sila muli sa restaurant na ito habang tinatapos ng grupong ito ng mga anime character ang kanilang mahaba at nakakainip na pag-uusap. Makikita natin na ang bruha ay muling nasa aksyon at pinatay niya ang isa pang biktima sa isang brutal na paraan at tumawa ng parang baliw. Subalit dito muna matatapos ang ating recap sa bagong anime na ito, antabayanan po ninyo sa susunod na linggo ang bago nitong episode.